And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ang hirap mag-let go. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Joy. At ito, ang aking secret file. I'm 31 years old and currently working dito sa Middle East. Gusto kong mailabas ang bigat ng nararamdaman ko. At sana'y matulungan niyo rin ako para malampasan ko ang pagsubok na ito. Bata pa lang, ay subok na ang pagkatao ko sa iba't ibang problema sa buhay. Nagsimula yun nung iwan kami ni Papa para sa isang mayamang babae. Tinalikuran niya kami at nabuhay siya na parang walang anak. Kahit nga nagmamakaawa ako noon sa kanya, natulungan ako. Nga. Ang lagi niya lang sasabihin, wala siyang pera. Then after noon, magpapalit na siya ng SIM card at hindi na namin siya ulit makokontak. Naging cycle yon hanggang magtapos ako ng kolehiyo. Mapagbigay siya sa pamangkin niya at sa mga kapatid niya. Pero hindi ko alam kung bakit pagdating sa amin na mga anak niya, hirap na hirap siyang magbigay. Kaya nga, ipinangako ko sa sarili ko na magsisikap ako. At never akong magpapakababa para humingi ng tulong sa kanya. Sa awa naman ng Diyos, nakapagtapos ako ng kolehiyo. Nakapagtrabaho agad sa isang center sa amin. Hanggang sa nalipat ako ng trabaho sa Maynila. Naging tuloy-tuloy ang paggaan ng buhay namin, DJ Rocky. Nakakakain na kami ng 3 beses sa isang araw. Nakakakain na rin kami sa labas. At nabibilhan ko na rin ng mga gamit sila mama. Pero dahil hindi naman kalakihan ang sahod ko, nagdesisyon akong mag-abroad para matupad ko yung pangarap namin na magkaroon ng sariling bahay. Sa unang taon ko dito sa Middle East, naging maayos naman ang buhay ko. Kahit papano, nakapagpapadala ako. At kahit papano, nakapag-i-invest na. Kaya lang syempre, mahirap ang pag-abroad. Bago ako lumipad dito, may boyfriend ako. At ang usapan namin, after 2 years ng kontrata ko, magpapakasal na kami. Planado na namin ang lahat. Ang venue, ang mga ninong at ninang, ang mga abay, and even the date. Kami na lang ang kulang. Pero mapaglaro ang tadhana. Dahil wala pa akong 1 taon dito sa Middle East,
ay tuluyan na kaming nagkahiwalay ng boyfriend ko. On and off ang relationship namin. Pero yung panghuli, nagulat na lang ako dahil after ng New Year 2019, nag-post siya na meron siyang kasamang ibang babae. Ang saklap nun. 1 linggo pa lang kaming break, meron na ako agad kapalit. Ang hirap tanggapin. Ang sakit-sakit na ganun-ganun na lang niya akong isinantabi. Kaya para makamove on sa kanya, ay nagpaka-busy ako sa trabaho. May mga inireto sa akin, pero hindi nagtatagumpay. Lumipas ang ilan pang taon. Mag-30 na ako. Wala pa ring jowa. In fairness, okay naman ako kahit wala. Pero syempre may mga pagkakataong napapatanong ako kung wala ba talagang nakalaan sa akin. Sabi ko nga sa sarili ko, pag wala pa rin akong naging boyfriend before 30, tatanggapin ko na talaga. Natatandang dalaga na ako. Pero ibang klase kumilos ang may kapal. 2 buwan bago ang birthday ko, may nakilala ako. Out of nowhere, may kaibigan yung landlady namin na bumisita sa bahay. Nung una, hindi naman ako yung talagang nirereto. Pero napansin ko na siya at sabi ko, may itsura to. Pero dahil nga hindi talaga ako ang target, deadma lang ako. Hanggang sa dumadalas ng pagbisita niya sa bahay. Nagkakabatian kami pero casual lang. Hanggang sa lumipat na siya sa amin. 3 weeks before ng birthday ko, nagulat ako kasi bigla siyang umamin sa akin. Nung una hindi pa nga ako naniniwala. Pero nung birthday ko, nagulantang ako sa pasurpresa niyang 100 pieces of roses and a huge teddy bear. Yung teddy bear na human size. Which is, pangarap ko na makatanggap ng mga ganito. Nakakataba ng puso. He made me feel special. Nagtuloy-tuloy ang panliligaw niya hanggang sa eventually, naging kami. Hindi perpekto ang relasyon namin. Itago natin siya sa pangalang Christian. Aso't pusa kaming mag-away ni Christian. Pero hindi naman natatapos ang araw na hindi kami nagkakaayos. Parehas naming priority ang pamilya namin at sinusuportahan namin ang isa't isa. Alam ko na hindi pa siya ready to settle kaya hinahayaan ko lang. Hanggang sa lumipas ang 1 taon. Nakabuo kami. Ang saya-saya ko, DJ Rocky, dahil finally, I will have my baby. It's a miracle dahil may PCOS ako. Sinabihan na ako ng mga doktor ko na after 30 years old, the chance of being pregnant is really small. So, hindi talaga sigurado kung magkakaanak pa ako after 30. Pero eto siya, nabuo siya. It took me a while bago ko nasabi kay Christian. Siyempre nung una hindi mag-sink in sa kanya. Ang tanging nabanggit niya lang, shoot, hindi ako ready. Aaminin ko, DJ Rocky, masakit marinig yun mula sa taong mahal ko. Pero inintindi ko siya. Hinayaan kong mag-sink in sa kanya. And eventually, natanggap naman niya. No choice na siya eh. And then we decided na magkaroon ng check-up after naming sumahod. Pero dahil sa sobrang stress ko sa work, napaaga ang check-up ko dahil ang sakit-sakit ng puson ko. Feb 22,
Sa sakit na nararamdaman ko kahit mag-isa lang ako, ay tumuloy ako sa pagpapacheck up. Doon ko nalaman na 7 weeks na ang baby sa tiyan ko. Pero sa ultrasound, naguho ang mundo ko. Wala silang makitang baby. In-advise ako ng doktor na bumalik after 10 days para ma-double check kung may baby ba talaga or wala. Hindi ko alam kung paano ako nakauwi nung time na yun. Wala akong ginawa kundi umiyak ng umiyak. Bakit ganun? Eto na siya oh. Bakit naman bigla-biglang mawawala? Dasal ako ng dasal sa Panginoon na sana buhay pang bata, na wag siyang bawiin sa akin. I surrendered everything to the Lord. Pinalakas din ni Christian yung loob ko. Pilit niyang sinasabi na wag akong mag-isip ng kung ano-ano. March 2. Confirmed. Nagkaroon ako ng miscarriage. Hindi ko lubusang matanggap. At hanggang ngayon, I blame myself na kung sana maaga kong nalaman, baka na-save ko pa yung baby namin. Sana hindi ako nagpa-x-ray noon. Sana napacheck ko siya agad noon. Sana buhay pa siya ngayon. Ang bilis ng pangyayari. And it was the worst day of my life. I'm so helpless. Hindi ko matanggap na binawi siya agad sa akin. Hindi ko rin maintindihan ng mga tao sa paligid ko na paulit-ulit nire-remind sa akin yung nangyari na parang ang dali-dali lang tanggapin ng lahat. Sabi nila, ganun daw talaga. Hindi nakalaan para sa akin. Huwag na raw akong magpaka-stress at magmukmuk. Oo nga, hindi pa right time. Pero wala na ba akong karapatang magluksa? Wala na ba akong karapatang ramdamin yung sakit na pagkawala ng anak ko? Hindi ko ma-explain yung sakit, DJ Rocky. Pinagdarasal ko na lang sa Panginoon na tulungan niya akong malampasan ang sakit na to. Kasi hindi ko alam kung paano. Dahil sa totoo lang, nawalan na ako ng gana sa lahat. Ang hirap mag-let go, ang hirap mawalan ng anak. Hindi ko alam kung paano ako babalik sa dating ako. Dahil pakiramdam ko kalahati ng buhay ko ay kasamang namayapa ng baby ko. Ngayon, I am trying my best to let go of my angel. Nakaschedule na rin ako for the surgery para tuluyan na siyang alisin sa tiyan ko. It was not easy to let go, and it will never be easy. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon na kahit sa konting panahon, pinaranas niya sa akin ang magkaroon ng anak. Hindi ko man siya nakita o nahawakan. He or she will be my forever miracle. DJ Rocky, sana'y pagdasal niyo ako at ang baby ko. Salamat sa pagbabasa ninyo at sa pakikinig ng aking kwento. Muli, ako si Joy. At ito, ang aking secret file.